Eman Stories. Hello everyone! Welcome again to my channel. Today, pupunta kami sa Albay. Since nanggaling kami sa isang binyagan at birthday party sa may Buhi, ayan, so dito kami dumaan at makikita nyo ang ganda niya. Para kami nasa Baguio. Yan, from here, makikita na natin yung Mayon volcano, kaya lang medyo cloudy pa siya. Andito siya sa may kanan. Dito naman sa Kamalig Albay, bumili kami ng rice puto with makapuno. Ito yung rice puto, so kasi naka-plastic at sobra pang init. Yan yung palaman niya. I don't know if makapuno siya, pero sa kasama ko is makapuno. So ito sa akin, parang medyo brown pero matamis. And everyone, this is the Mayon volcano. Siyempre, hindi pwedeng walang picture-picture. At ito yung mga kasama ko. Ayan, puro picture, post ng post. 'Di ba? Turista lang. Welcome to Cagsawa Ruins. This is the entrance. The entrance fee is 20 pesos per person. Wow!
Post pa more. Now let's try the famous silly ice cream. Yung ice cream nila dito may level 1 to level 5. Yung tinikman ko level 1 lang kasi baka hindi ko kayanin yung anghang. This is mango flavor. Hindi, yung freezer. Bakit pa mas mahal to level 1? After taste lang siya. Anong level yan, Kulay? 2. Ano? Ay, level 5. Wala lang. Alis magkaan. Guys, subscribe din kayo sa Polangui Vlog. Come and visit Albay.
Ganda dito, you will love it. Thanks for watching!